Nabiyag. 150 mo, pre? Worth 150. Kapalim sir. Well. Di bugbog yaman nga. Abal-abal. Ngayon ang 20 ka, 20 sir. Tatlo. Mayamon? Ngayon ang 20 sir. Manood di bayad ko man ang 170. 1 sir. Sige, sige. 150 na lang tinagamit sir. Yun, so ito na po yung binili natin mga kailyan. Yung abal-abal. Bali, nabili po natin to ng 170 pesos. Yan, bubuhay pa sila mga kailyan. Oh. Gumagalaw-galaw pa. Bali, ito to mga kailyan, mga insekto. Normally po kasi na lumalabas yung ganitong uri ng insekto during the first quarter of rainy season dito sa amin. Nakukuha siya sa mga tabing ilog. Yan, sa mga laplapog. Yan. So ito po yung lulutuin natin. So another Ilocano exotic food mga kailyan. So ituturo ko po sa inyo kung paano lutuin to. Ang gagawin natin mga kailyan, hugasan na muna natin itong abal-abal natin. Para malinis siya. Tanggal yung mga putik, yung mga buhangin na nakadikit doon sa katawan nila. Lagay lang natin sa kaserola. Hugasan lang natin ulit. So, hugasan lang natin siya siguro mga 4 o 3 beses. So ito na po yung abal-abal natin mga kailyan. Inugasan po natin siya ng 4 na beses para talagang malinis siya. Yan. So ang gagawin natin ngayon, maglalagay na tayo ng mga pampalasa. So lagyan lang natin itong bawang natin. Then maglalagay din tayo ng paminta. Yan, para mabango. Maglalagay din ako ng dahon ng laurel mga kailyan. Yan. Then maglalagay tayo ng suka. And syempre, maglalagay din po tayo ng asin. Pampaalat, mga kailyan. So, tansyaan lang. Ayan. And lastly, maglalagay po tayo ng tubig. Ayan. Ayan, tamang-tama na yan, mga kailyan. So, ang gagawin po natin dito, pakukuluan natin ng mga around 30 minutes para lumambot po yung abal-abal natin. So yun, isarang na po natin sa baga itong ating abal-abal mga kailyan. So takpan lang muna natin. And gaya ng sabi ko kanina, pakukuluan natin yan ng mga around 30 minutes. Check lang po natin itong ating linuluto mga kailyan kung kumukulo na. Ayan. Kumukulo na nga mga kailyan. Luin lang natin ng konti. Ayan. Ang bango mga kailyan. Abal-abal. Takpan natin ulit, kumpletuhin lang natin yung 30 minutes na pagpapakulo dyan mga kailyan para malambot talaga siya. So yan, after 30 minutes mga kailyan, check ulit natin tong ating recipe. Ayan, talagang medyo natutuyo na mga kailyan. So, pwede na po natin hanguin to. Then, magigisa na po tayo mga kailyan. Mag-init lang po tayo ng kawali. Then, pag mainit na yung kawali natin, maglalagay tayo ng mantika. Medyo damihan natin ng konti yung mantika natin mga kailyan para hindi masunog yung abal-abal natin. Then after that, ilagay na po natin yung tinadtad na bawang natin. So igisa-gisa lang natin ng konti yung bawang natin mga kailyan.
Then pag golden brown na yung bawang natin, ilalagay na natin tong abal-abal natin mga kaibigan. Maglalagay din po tayo ng sili mga kaibigan para may konting anghang yung recipe natin. So, igisa lang po natin ito ng mga 5 minutes mga kaibigan. Ayan, natutuyo na mga kaibigan. Pwede na po itong hanguin. Ayan, suluto na po yung abal-abal natin mga kaibigan. Ito na po yung abal-abal natin mga kaibigan. Oh my goodness. Abal-abal. Ayan, mga kaibigan. Look at that. My goodness. So that's it my dear countrymen, kasi tanghali na po. I need to go back to work later. Lagyan na lang natin dito kasi hindi ko kayang umbusin lahat to. Titirahan ko yung asawa ko mga kaibigan. Balabagan na kami nung kutigdaan. Palapalon na. Yan, tamang-tama lang po sa akin yan mga kaibigan. So that's it. Ano? Mga kaibigan, abal-abal. Lagi masol. Maganda yung pagka-crispy niya mga kaibigan. Masarap yung ano mga kaibigan, yung may bugi, yung babae na buntis. Marirecognize mo kasi siya, pero nito. Yan, matigas yung kanyang tiyan, so it means may bugi yan. Yan yung masarap. My goodness. Yung iba, sinasawsaw sa suka. Pero sa akin, okay na yung ganito. Abal-abal. Hindi ko pa alam kung anong tawag sa ibang dialect nito. I think sa Tagalog tawag dito sa Lagubang. I'm not sure. Ayan. Kung hindi ka sanay mo kumain na ganito mga yan, medyo mandidiri ka. Pero sa amin, nakasanayan na. Pinag-agawan namin to. Bale, seasonal lang kasi ito mga kailan. During the first quarter of rainy season, tsaka lang lumalabas yung ganitong exotic food. During the month of May hanggang July. Pero sa July medyo konti na. Yung first month, yung May, ngayon, yung madami. Medyo may kamahalan din siya mga kailan. Isang basong maliit, 35 pesos. Kasi mahirap din siyang kunin. Hanap lang tayo ng may bugi. So yung paghahan pala ng ganitong mga exotic food mga kailan. Basically yung mga taga dito sa amin, pumupunta sila ng mga 5 o'clock sa hapon. Then hanggang gabi na yun. Yung kasi yung time na lumalabas yung ganitong insekto. Maganda sana kung makapaghunt tayo personally ng ganito. Pero kulang na kulang po tayo sa oras. Kaya bumili lang tayo. Ayan. Abal-abal.
may bugi talaga yung gusto ko mga kailan eh. Kasi hindi naman talaga ako ganun kagaling kumain ng ganito. Yung asawa ko, sobrang addictive sa ganitong pagkain. Pero ako, just to satisfy my craving, okay na ako. Hindi ako masyadong kumakain ng ganito kasi I'm a little bit disciplined sa pagkain mga kailan. Hindi ko kayang umusin to. That's for sure. Ang dami kaya nito. Ang dami pang natira. Okay yan. Medyo napadami yung bili natin. But anyway, yung purpose ko lang naman po nito, para may showcase ko sa inyo yung mga exotic food namin. Yung tinatawag naming abal-abal mga kailan. Ayan mga kailan, hanggang dito na lang po ako kasi hindi ko rin talaga kayang ubusin to. And tong rice natin medyo busog pa kasi tayo. Ako po kasi hindi ko pinipilit yung pagkain kung hindi ko na kaya. So gaya ng sabi ko kanina, nagluto lang ako ng ganito just to showcase yung mga exotic food namin mga Ilocano. Ayan, yung abal-abal. So that's it for today my dear countrymen. Thanks again for watching and God bless us all mga kailan.